Open shower.
Gagawin or ba kayo mag-invent? Ano ba kayo mag-invent? Literaan. Ano ba kayo mag-invent?
Sige. Yung mangarap din bulang magkakaning. Kung di ba ko, meron na rin. Mangarap din. Marami. Parang Opera. Ano mangarap? hindi ko pa. Hmm. Taon nito ang kutsara kaya.
Yan. Pero may stop nila. Mas pinaganda natin. Milk, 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 milk. Sometimes milk. Dapat pinaganda. Kailangan. Milk, milk, milk. And then magkakang sabihin mo ng tao. Sabihin mo ng baka sa iba. Ano sabihin mo ng tao? Oh, big! Nakalak na. Huwag nalak na tayo. Ano? Sino maharang ba ko? Sabihin mo, give 25. Ano? Sabi mo kay Diggy. Ano mo rin mo? Hindi siguro po ano?
Ah, okay. Sige. Okay naman. Hmm. Iya. Ah,
Iyan na mama. Sige. Yan.
Ang dapat ka. Pero pag ka makakita na lang. Ay, ka. Sabi ko nga, size. May matangay sa tina mo. May manahit na size ka na. Kanila sinabi ka.
No, ay, nagiging So ayaw! Sabi ko lang to. Sige nila naman. Ay, puta, ay, sampo, ay! Kita niyo pa naman ako. Hindi na kayo nakapasok na ito. Saan mo ba? Sige lang mo na. Wala kami. Sa paano
Yay! Matalo ka na din. Ano yung mga mga ang buhay mo ba dito naka-George ito isang movie? Naka-George. Pinaraman ako. Ang buhay mo natin ano? Basta uwi, kasi mo, anak, wala ko ay. Kung inay, siya na tigbalaan niya stay. Tubig. Ako doon nga lang ay sabi ko rin. O ito mo, ako doon na ito po sa pero ako din ang isda, ayaw doon ang ikuya niya. Wala ko siya. Salamat. Masundet. Yun, sa ano, sa mga tayo, ito. Ano? Hindi ka po tayo eh. Yung drabot ko. Yung drabot. Okay. Ito nga, ito nga, pinipilon sila no. Ganda. Ganda, maganda, pero kung Tagalog, ganda lang. Ay, siya. Ayun lang, pero kaya ko na nga eh. Wala ko nangyari kung wala. Yun, kaya ko na lalo na siya, nag-iisip. Hindi ko, sila dito mo yan. Hindi, nagpapakit mo sa kami. Sabi na po na. Kaya ka lang sa sila, nakalang mo. Tagay ko, ulit ko rin ko tunay. Diba, nalipin ko doon.
Dami na nilang kung kayo na dyan. Pardon. Kita pasti kau gina sekarang. Pasti ada dia pasti ada yang
Ang ganda nila. Oh. Yan, ganda nila. Oo, iya. Magic mo. Ay, nagsabi mo kasi ko. Ganda nila. Bagulag na ngayon, pero hindi na problem. Ang salita. Vlog na. Vlog na medyo. Kasi, ikot ka mo. Anton, ano dahil? Ganda mo nila. Ha? Adik. Adik ka? Adik. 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 Ikot mo yan. Ganda nila. Special assistant. Kung nakita mo ko lang. Assistant? Anong assistant? May position yan na nagkamayo. Ano yan? Assistant ano? Kaya kayo na. Special assistant. Special Special assistant special pa. Ito ko kakaroon.
Muli man, si Santiago ba kanya? Thank you, Sabi o NBA, labi, labi, labi. Tapos, mobile ka, sabi, anbang ka, libe, mobile. Ano daw ba? Baka si Santiago. Wait, talaga mag-iis kayo Joseph gamit ang ano. Wait. Wait mo sa edit. Ay, okay. Ang sabi. Nag-work na daw doon. Baka doon, baka doon. Yung sabi ko, anba a libe mobile akwai no da sabi akay na yun Si Silong Duterte. Silong. S. sabi 60 Duterte ba? Duterte ma'am. wala Duterte. Duterte ma'am. Jimmy Modric Mother. Modric Ah, si oh sabi Soledad. ako si Jimmy Modric Kalaban man niya ni Marcos. Ferdinand Marcos Sr. Kaya magkalaban na siya mag-api. pati siya Mod Diba? Kapigol na talaga si Florentino. Lalo na si Lili, abay ko makapigol. Medyo na kasi. Lalo na sa Siya ay kasama. Inidoro.
Gato. Gato na. Wala mataas si Jimmy Motivate. Iba ito pagkula. Alat. Alat. Kung pwede mo natapos sa sila kung ano idol sabi. Oh, Dr. Modric. Mga plastic. Sabi ko siya pala dito Modric. Mali. Isa'y pala. Mali. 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 Uneo, tao ni nga niyo. Taman, nga niyo. Hindi mo nagbuhan ni Sinodri. In, alat ka na. In, an, ba, an, ba, an ba, an ba, in ba, oh, tama ka dyan, boy. Ba, unyo ko nagkagatapos yung sigoy kaga. Oh, yan. Natasagutan. Iyo. Dave, sabi sa mga kapuan mo dyan, patay doon. Tabi-tabi mo. Tabi-tabi ko. Tabi ko. Patay. Ano nga yung sabi ano? Magic. Yan. Wala man dyan naman tipay. Once yung magkasi. Mapil ako pinakamaluyan. Bako man yan. Ay, pero sa ano? Oo, yun. Boston kasi. Dala. Hindi yung pinaka-positive. Pero ito. Pabayain na. Sige. Ako po ang Boss. Tron. Boston. Sabi niyo yung si Boston. Celtics na. Kasi hindi matibig sabi. Hindi ako sa pinakamaluyan. Dito, ano Kasi don't say bagay na dito. Dali na sa si David. Si David.
Si Leonardo da Vinci. Leonardo. Depende niya. Ilan sa ano? Labis. Center, all, or ano. Sige, napindutin ko. Ano, ang isip sabi, at ano nga lang, ang FPS sabi, ano, Power forward. ano power forward? Ano namin, fourth layer namin. Anong SF sabi? Small forward namin. Forward ba? Ano, ang pigigil ko Scorer, tapos defender. Oo, yung magsara na yung manalo. Sa ano? Scorer. Ang ano sabi? AJ sabi. Playmaking. Anong playmaking sabi? Super. Ako magkakabi, nagkano kami. So, leader sa team. Siya nag-leader. Pag nasa basketball court, siya ang mag-leader. O binubog si ano, Dunkin. Dunkin. Si Dunkin. At na, si Dunkin, i-search ko nga si Dunkin. Iso, ako lang napitik na lang sa ano, ay, yung Wala mo sa Bostonan. ata iyaw na, Dallas o. Dallas o. maos. Ano? Isip ko na lubuda ako, may virus o. Virus kanta. At kani si Donkey. Donkey. Original ako. Iba yung talaga dyan. Malibong kanta. Nais ko hindi ako. Matay ba dyan si Donkey? Candle cake? Iyo. Sabi ko na daw sa imo, Para, di ba maganda rin yung Oh, si yaon nga niya. si Davis. Kung niya assist. Si Davis. Oo. Nagkali si Davis. Magaling kayo ito sa mga kalaban niya sa Boston na din. Hindi ka mong gana. Napakang kayo so, Timberwolves. Nagpadao, buda sa Chicago, buda. Sino ba? Ano, Si Davis. si Anthony Davis, maluyaw. Trompon. Trompon. Tombstone. Ata trompo ini Maluyaw. Leonardo. Makusahon si Leonardo dali. Si Kawan. So depende. Pag ano, attacker, kasi digdi sa luwa. Nag-a-attack man iyan. Ano nga ni, basta ano ko so, depende with ano. Pag dati si Don Kita din. Ang frame niya. Pero may maluyaw na din. Kung sa pandemic, siguro si Duque. Nag-walkout man daw ako no. Talat, ticket, ticket. This 100. Oh, 16 gear. Maluyaw na yun eh. Oh, si William, sino po William? Oh, si William, ako ganyan. Oh, si Kobe Rhodes. Oh, si Powell. Kaya kaya ako na din si Brook Lopez. Ade. Lupos lang ako. Wala ko si Brock Hogan. Kahit si ano, kahit si Lubado. Sa Dallas. Sa Dallas Mavericks, makanong sa top 8. Ang matibay dyan araw mo, si Ivan Kyrie. Sabi mo na daw. Ako, parang ko nga. Ano siya? Saan sa Davis na tibay? Wala ako nang pinili. Kaya doon yung tumigay sa... Hindi, matibay sa ano. Idol ko nga nila Anthony yan. Davis na din. Idol ko nga nila yung ano. Iyo. Idol ko nga nila yan. Bonus. Sabi, may Christmas bonus ka nila. Ikaw naman daw siya. Lalo na inisip. Ay, din mo matali mo yun. Ano matali ano? Madali.
unang mataliw. Matali, ang sunod sa Chicago Bulls si ito. Si Taytong Garo. Ay, baga. May term dito. Bulls. Si Caruso. Iyo, ay ito. Ay, wala na dito si Caruso. Nilipat sa inyo ito. Matibay baga. Alex Caruso. Sa Chicago Bulls. Ay, nasa Next. Oklahoma. Ricardo yun. Next Sunday. Matibay yun ang point guard. Point guard, ah. Thunder na. So, point guard. Defender man din. Wala po. Ay, una wala na yun. Matibay yun. Sabi mo, face. Houston Rockets na katambo to. Kaso na yung gusto. Dating rambo ko rin. Oo, yung Yung Jillian Brooks, makatibo na na. ito natin ang sabi. Pakikunin. Nakuha ko si Steve King, Jack Curry. Jerry Pong. Stephen Curry. Triple H, 2 times Spurs. Ano tigigil? Di ba, kung ako na sa Pulsan, Double. linipa. Double. Hindi Bench ka. Pero gano'n. Davis Robinson. Isiya to, mas na isiya to na. Fairway. Sa kapag hero ko. Una ko si Morales. Pag ito sa kanong panalo. Hindi naman ma-champion ang nabot sa lane. Boom. Iski ang ano. Oh my goodness. Ikaway nga nila wala pa daw. Ano yung Oo. nasa Lakers? Hindi niya pa natatawa na siya. Kung ano eh. Gusto niya ba gano'n ako dito? Kaya Spurs ba na tawag ko? Kaya di sila ginagahali. Kamaya niya na magay ko nito. Wala mo, iyo. Stephen Curry. Malipat ko sa kanila. Matibay ko ta siya. Saan mo ko niya tayo? May power forward si Muda. Champion kira. Oh, kung ano. Super team na ba? Ano mo si Curry? Kung niya lang gusto kong team, ano mo kayo Joseph? Siyempre si... Kaya mag-ganda. Oh. Tigday. Day. Chicken Day. nuggets. Magiging top 1 iyan. Ano mo pa sisay sa tabang kay ini? Bada ini. Sa kakan. Hindi, ini. Meron naman. Ano si Keldon Johnson. Si malaki anong pinigay mo dyan? Si Malaki. Oh. Malaki ang. Oh God. Ay, ano yun, the shooting guard. Una yung shooting guard din na Boom. Lucky. Si Wesley. Ang gusto ko, ano yung sila kaya gusto, 100K kung yan sila, 100K may ano na yun. Boom. Sila mo, araw ko. Yun. Cornflake. Kaya forward mo. Ako lang tayo ito. Paborito ko. Sinay. Kabuhan. Sa Kaya forward mo. power forward. Nasa Pelican pa. Ano nangyari sa Pilipinas? Tabi. Hindi ako Nakuha ko tabi si Michelle. Ano naman ang Timberwolves? Kapila. Si Kapila? Tapos si Verosa. Si Mitchell? Si ano? Bitchin. Si Bitchin. Sabi na ko ako. Si Kapila na ako. Bayad na. Bakit si Demar? Verosa. Ikaw ko Demar. Mali. Si Lucador na. Hindi ko naman nalagot ako. Mapayan nga sa losan na kung hindi naman nalagot. Oo, may point guard. Shooting guard. Garrett Allen.
Shooting guard ko ito si Don. Dahil na lamang dyan. Si Liliard. Maura mong kayainin. Si Katie Spraying. Ito, mas gusto ko yung mas presentable. Si Dong Pixo o ano, si Ron Paul. Ay, si Ron presentable. Ah, good. Si Pachet sabi. Wala ba siya? Kaya pa ako sa sabi. Sinag matibay na ano, power puma. Bronson, Si o High Dong School Pixo. pa mo. Kaya daw sa'yo. Hindi sabi. Si Dong Pixo o si Dong. Ah, Ay, Dong. di ba? Kaya ako po sa page sa camera na ako pala si Don. Mga pa yung champion mo. Si Fulgard kaya. Umali. Para mo kumain na siya, nasa number 76. Kaya na si Hamburgo na Hartley. Ay, bang, ano ito, other player. Nasa number 6. Ikasi na small forward mo. Siya lang kaya talo. Matindog. Anthony Edwards, Armona. Iyo, ade. Kayo, Ano, wait, shooting guard mo. si ano Don. Ken, Dong shooting guard mo. Putan. Oh, yes, ito. Ano, Pero may mga pagkudak-budak na doon. si Kari. Buti may kahulin si Kaya. So, mag-i-insert kita sa first turn conference. So, habok kaya kay TNT, kaya hanggang-hanggang kaya Parang sa gati yan, Victor Wembanyama as center. Boom! Yung center ko si Wembley. Power forward ko si... Uy, kay ano? Ay... Sub pagkatabi kay Dong Pab. Hindi ba si Sally? Sabi ko. Kabuha na pa rin. Grabe na pa rin. Grabe daw. Okay na ako sa akin. Ang magic sa taga ko. Ay, puto ko yan. Grabe na ate. Kaya ako nabibigay sa kandig na ako. Grabe mo na din. Visit ng mga Kaya inisan na masyado ko na din. lang gustado. First week siya. Ako di dahil. Kabuha. Kasi manilo. Hindi, gustado ko. Sa nagana sa dakot. Kaya, gustado ko. Ini. Wala na. Pero nag-number 3. Grabe din. Gayless. Kung nagbabawi, Oh, nag-number 11. ay, nagbabawi. Power forward ko is ano mo natin. Well, hindi ba naman small forward ko, we go, parehas kita mo. Parehas. Ano yan, hindi? Nakapamalo yan. Shooting guard. Gano. Ace. Kung pangalan. Upo na kayo. Oh, my goodness. Si Shai, point guard dito. Ito. Siya mo ko na natin. Nasa Oo, Mars. Nasa? Timberwolves siya. Yun daw. Sa Dong Ka. Ay, Dong Ka. shooting guard ko, alam ko na.
Buko kayo sa clip. Lagi mo bukas sa screen. Yung ba sila screen range? Yung kasi Email pa yung nakita high na po. Pero yung matche mo, ayaw na din. Screen range. Ay! Kaya screen range. Shooting guard ko yan. Doon mo na din. Point guard ko is, syempre, araw mo na. Kyrie, RB. Dapat mo play yan. At siyempre, Well, Jose mo. Mag-ibo kita. Maski link na dream team. Hindi siya mga dream team mo. Alam mo nga rin, sabi mo, Dream Team USA. nakuha na si Jimmy Butler. Nakuha na si Jimmy. si Pai dapat isip pa. Mungkin itu familiar. Sudah update. Sampai sa ilang sabi-sabi. Sabi ko. Dunki. Okay. Okay. Green, si Green na. Galing kayo. Oh, Chris Mullin. Wala ko mong Chris lyrics. Mullin. Charles Barkley. Ano man yung dati na rin ng rebound sa liga. Magic. Dan Stockton. Dan Stockton. Sa ako, masikal. Jordan May. May Jordan. Ang bukan mo pa rin. Si Drexler. Patrick Ewing. Yan ay Si Shai. ano naman po? Kasi mas matibay na defender. Ay, yun din si Shai. Si Bak. Direct si Katatike na ba sa direct team? Kasi, wala mo naman. One day man nagilagak. Nagilagak. Manay pa ini. Sabi. One day man nagilagak. Laki mo na yun na di. Ako lang lagi ko na akong team mo. 1988. 19. Lagi ko na akong team mo. Dream team ko. Ay, yan na. Kimula ko. 15 talaga. Center ko is listahan. Talaga. Sabihan ko na lang. May lakas. Tama si Jose. Tingnan po. For the center. Mapakala lang doon talaga. For the center. Happy for Jackpot. For the power forward. Tayo ko. Daddy. Barty. Barty. Kings kaya yun eh. Para forward ko, tinlan ka. Small forward ko. Si Bay. Small forward ko po yung Bay tawag. small Si forward May ko. ko William. Nagbabakal ka, harap ko, tingin mo. Nagbabakal Dahil ka. lagi rin mga video. Ano yung video na video. Remind me na nakatag. Okay, baba. Ginamit ko naman paano sabi. My goodness. Wala pala. Bakalaw naman sabi. Oo. Lemon niya. Video. Ano naman eh, hindi man tutusok yung Oo. Yan. Si Brown. maluya ni. Hallelujah, bro. Si Sexton. Maluya na rin.
Pati Benit 6 to. Sila mo, 94. Ano mo naman sa NBA greatest player si Pampite? Oo, yun na lang. Kang NBA. Iyo, ano ko man. Small forward ko, IC. Magkiling kaso ang dito ko How about forward din sa si Kevin Oo, tabi. Iyo mo tabi. Robert Paris. Oo. Tabi. Si Curry Tab. Si Jerry. Shooting guard, point guard. Si Mobley. Si Arang ko na. O si Jan Havlet. Arang ko na. Si Elvin Small Hayes. forward ko. Scottie Pippen. Prepare. Shooting guard ko, di ako ma-consideration side. Hindi ako humble ba rin dyan, kaya let's go. Go. Tabi-tabi lang mo naman. 85 plus. Pagala. 1. Oh, si Lopez. Si Hero. Shooting guard ko Kuya Joseph, Si bistado mo na. Collins. Parang konti Si tayo. Collins tas wala. Side ko Hindi ito din. ko na naman tabi. Hindi ko naman tabi. Ganda nga. Shooting guard ko si ano lang. Si Drummond. Oh, si Lillard. Isa doon si Lillard. Kawai. Oh. Sikat ba kayo si Point guard Lillard? ko, siyempre, Si Bronson. Tim Hardaway. Diba? Tim Hardaway. Sisi nga ito wala. Center ko, aking wala yun. Power forward ko. Sisi nga ito wala ko. Ako man. Yung sira. Power forward. Ako ba yung sa power forward? Another pack opening. Ayun. No. Oh! Power forward. Si Gobert. Hall of Fame ba si Gobert din? Hindi ko power forward. Si Collins. One. Si Verosan. Kung yun siya, hindi mas matibay. Wala na. Matibay pa si Verosan. Kung si Gobert, Hall of Fame na rin. Ronnie Gobert. Si Ronnie Gobert na Hall of Famer. Aram ko Blessing ko lang dito. Aram ko. Sige nga, gusto ko lang po. Power forward. Stop Sira. big deal. Stop. Dito ka na rin ako. One. Luka Lukic. Si Juan Alcazar. Mauwi niya. Asik Star. Anong inatong ko tabi? Kasi pala niya yung tabi. Hindi ka talaga tabi. Coach ka sa Sacramento. Oo. Si Brown. Ano si Sige na. Tato? Kita to. Oo, si Tato. Uni. Si Mobley ba gano'n? Oo. Edward. Kasi siya hindi mas matibay. Si Lord. Kasi siya si Edward. Number 1. Uli yung tirig ko daw ako. Hindi ka matapos. Ano ba, Hindi ka matapos. Number 3 ko si Matibay nga ni si si Edward. Pippen. Number 4 ko ito. Si John. Number 5 ko ito. Si Anoe. Ano? Matibay. Matibay ko yun. Hakim Marpan.
Third. Yan. Ay, dahil narutugan ko na Kuya Joseph. So ano, so power forward ko. Si Duncan ito. Sidang fan. Si Duncan. Isipin ko, makiba yung bako. Ano mo na record? Makiba ito sa dito. Hindi ba kasi may masal. Ay, din ko nga ito yung pagkaki ko. School forward man ang sa kapuston. Ang power forward si Kevin. Mari! Oh, ako. Ako ba? Yeah. Mari ba? Daw. Boom! Sino man? ang second three-pointer? Pass. Si Stephen Curry. Hindi sa'yo na. Si Brady. Skywalker. Karim Abdul-Jabbar. Wala. Wala ko si Antonio Luna. Shooting guard. Sa ano, depende, Ano yung pinaka Bray Wyatt. best move? Jason Williams. Idol ko ba kasi Asel. sa ganun kasi Kingdom na mo. Idol ko lang yan. Hindi ara. Yun. Hindi si Maccabi ni Anong ibig sabihin sabi ko nga anong ibig sabihin sabi ko sabi ang SD anong shoot ano point guard anong point guard ako ang SF anong shoot forward ang bigigib ko kung SF Boy, terrorist kita. sige alaga ko Ikat-admin eh. Unyo. Sa pinaka- Unyo, bistado ko nga ni ala, iyo talaga bistado ko ni. Hindi naman eh. Kami naman ang Wala. Please. Pagduwa ko, Hindi ko siya. Ako na yung try. Sa morning. unyo, Iba yan. anong mo dapat ito? Class Java. Tombo-tombo. Si, mutumbo. Time yan. Pero sa, May nakalakot. isa ko, yan, para man sa, ako man talaga. Wala ako man Ay, sa, siya, kaso, Ano siya? team ulat mo. Si Lopez yun. O si Lopez. Brook Lopez. Ano kami, may, ano ako tapos ako. 100 points, syempre, sa impact, then normal daw ang easy. Easy. Si everyone ko nila. Bakit? Wala din. Sige, Puso. Pwede pa rin. Si Seng, mas matibay ka. Si Oli, First try ka rin. o si Lila. Ulit niya ka daw, may ito siya. Kasi mas matibay. Si Lila, so quality. Matibay ka, si Lila. Damian, iyo matibay yan. Si Chay. Kasi yung nagawa na sinipati ko. Lila na. Ay. Si Liliard, bako ang lugar na isang mo. Yung name.
Okay. Hindi yan, mag-irara diba? Sisi, Robert ka. Robert Sure. Siyempre. sa bagian mo. Bose. Wala yung gusto mo yun. Oh, basang siyempre. Sisi nga niya, siyempre ka Chicago. Si Gilmore. So, sige. Sige. Buti ba naman? Ikaw talikod sa Peter, si Artist King. Peter? Dahil iba-iba ini, plus malibo ka man sa sa'yo mo. Iba mo sa kanya. Oy, bilang Ver, Peter, Curtis Player. Gano'n na rin. Sa inyo talikod si Oh. Mrs. Malo. Boom! Kasi, Tututog eh. Si Alonso po. pero hindi ko birthday natin. Pareho, kasi All of time na niya da. bako man sila yung nabigsak Sino ko ko na. ulit? Si Kasi kaya, Peter. kasi matibay. Anong ibig sabihin tabi kang si tabi? Sino yun? Si Patrick Iway. Kasi mas matibay na sentag tabi. Drummond o si Cougar. Tabi. Sorry, pinaka ano kay Abdul! Sino yung mas matibay? Si na sentag tabi. Kita. Si Drummond o si Cougar? si Google Hala. Cougar? Oh. Uy. Pwede yan. Hindi ko talaga ko dyan. Depende ang mga bagaan. Kasi talaga ko dyan sa Yan. mas matibay talaga ko dyan. Cougar at Drummond na center. Kasi nag-roaming ka doon. Si Andre ito na mga Siguro ka din. si Google. Okay, ito po si Cougar. Pero Grabe. pero birthday natin. Kasi mo siya. Ah, so ka-apple yan ni ano, ni Hakim. Oh, so yung sa doon. Ano, na spot with baga sa Dominic Wilkins. Civil Warfare. Nag-Sonics mo ba si Dari? Boston sana, for life. Tapos naging coach niya kay Dian. Si Chris Bosh. Ayun, design ko si Bosh natin. O sige, A. Kung di number 30, nakapil na Derek Rose, di mo tatawag pre. Ikaw po sa later. Si D12, Dwight Howard, Why? China. Ano ka? ayo, galawang patinindan siya. So nickname ko rin ang sukat. Iya, pati iba lang. Alam. Ilot ko. Dahil, basta alabado. Tapos matay may mag-i-release yung mistake ko. Even one, even one. You be kidding? Wala bubo. May matay sa pasado din. Uy, de, Andre Jordan, so kapag ba ka na like great. Uy, si ini. Tikta ko ito ng mga player din. Si Drama mag-side, may kaagad. Andre? Oo. San Francisco. Kita ka. Si Jokic. Oh, kita mo singin. Si Bilwal to. Buling man.
ni Andrew May sa Lakers dati. Sitter. Ay, si Kevin, si Rondo. Iiwalay ka pa din. Kabo. Roy Hibbert ng Pacers dati. Sitter. Boni ang Pacers. Isa naman si DeMarcus Cousins. Iyo. Si ano, Ford. Ngunyan na nasa Boston. Pati ba man na center. Lagyan center. Iyo, for din yun ang kalbo na ka-blanket banda. Undersize ano, center ko ngayon. Then, 60. Si Lupi, sintay nila. Hindi pa lang mga bako kanina si, Beater. bako kanina si Lupi. Ang sa kanina ka, tugang niya. Tabi-tabi yung kami. Another pack opening. Child. Sa A. Ano ito ang pinakamakamaw na tao tayo? Si Manay. Si Paris sa A, sa Esther, ano yun? Oo, siyempre. Sinahon ka kayo si Bilamber. Ilang ba? Ano, Ito po ko lang. Si Bull. Ay, Mandir. Sa Bullet. Oh, sa Bullets ko lang sa akin. Si Embiid na, yun kasi Embiid. Ay, is di Kirtan. Hambog na din. Pero nasa iba na mag-irang lang si Bilang Maria, pinaka-pro-pro ng team. Hindi na. Umulay para sa ito na. Okay, oo yan. This year ang ining so next, number 13. Ata, si ano ang Dali. Lali. Tawag. Ano ito? 13 mga 43? 43. 4 ito. Ilan ba ito 43? Si Jack Sigma. Ilan ba ito? Jack Sigma. Iya. Then na number. Sila rin. Ano ba yan? Pati pinungunan ka, under sa iso. Si Cousin siya. Ibibig ko lang na ito sa Pintur mo ako, masang tawag ka. Yan ang tawag ka. Fine. Natahan. Caps. Aoning. Title. Akapil lang ito. Ay. Ay, yan.
Hindi na kami. Hindi kami. Siyempre, iyo. Si David Robinson, tama, hindi na dito dahil naman tayo siya. Sino to? Celtics number 18. Ano? Robert Torres. Nagpapalo ko ng mga tindahan. Hindi ka na yung best. Dave ko comments na. Dave ko masyado. Since I got ganyan. Hindi ka din. Ito lagi sabi nila. Ay, saan hindi na tawag dito? Yan. Ben Wallace, best undrafted player. Wait, sorry, ba't wala si Shakyao niyan daw si... Buta na si... Si Bill Russell. SDM, ako lang na champion. Oo, 11. Well, welcome to the created. Ano ito mo? Sabihin ka lang? 7 feet. 7. Ganda na? Ano pala? Ganda. 7 pera. 6'11". 7. New York Knicks number 9. Ano kung siyang? Willis Solid. Yan ang panulili ng Mercado. Panulili ng Mercado. Respect man. Savior. Si Yung John. Yan, pamilya yung pataw ng Twitter. Si Gobert. Dawa din siya. Dito. Yan. Si Sepeters. Kung kapaiway doon mo, Morelli. Yan ako na yan. Ano yan, boy, brother? Ano? Center mag-girl. Anong state of? Termaker. Hindi daw. Karami ka mo daw. Ayun, kasi naman. Ano ka mo lang? NBA coach. Ayun, may iba, ano? Illegal. Fairly. Oo, 53. All time defense. Ano na lang sa team? Hindi ka na Dito mo. Hindi ka pa. Malawain ka. Ano yun? Wala naman ako. Kulong gadget mo yan. Kaya ang gawin sa convert. Ay, wala naman ang pinalit na piniconvert sa rin. Oo, convert.
Parang kadalas naman mo na ako. Kaya yun ako naging. Iyan ang pinakailan ko. Yan ang Briento. So, hindi ito naman. Ati ka Ano ba? ba kaya? Respect ko. Blackwater, ano? Blackwater. Magnolia rin. Magnolia. Yes, yes. Relax mo. Narali ba yun? Ano manila yung gusto ko ini? Pwede. Phoenix saan siya? Red or shine natin. Matibay. Matibay. Clear brand mo. Index, maluya pa no index. Narali ko ba? Adik. Dati pa ano, tigdo pa kasi Romeo, global for mga Dennis Dahil Romeo. sa Gloria. Ano pa yun? Ito nila na parang mga dati, ano, global for tapos yun pa sa Romeo niya. Alas na talagang gusto ko. Alas lang mo. Kasi lang mo. Okay na galing. Tunay Pahali kasi ko ko. Pahali ko. Pahali ko sa kundo. bakit Good God. Respect. Phoenix, Tapos, okay, makita ko ito. Kapag ito. Curious mo lang. Malayo ba? all time to go to. Another part of the year. First time. Si Pili. Hindi na ulit ano. Ano sa pili sa akin. Este, Si Kuyo. Bay ano, ako na sa mga ano. Sa mga oh, si Johnson! Ronaldinho. Eh. Yung, ano yun, ay, S ang ano, yung una ko, Ronaldinho. sino yung mag-send ito? Ano ba ka? Ito, Si Neymar. Ronaldo na sa Si Melon, si Serdar, si Melon. Si Malone. Si Malone. Di ba Si kami? Moses or ano? si Moses Mag. Si Johnson no. Maganda ko ano. Si Bagnes na kapatid. Pogba, Pogba. Ayan o, magbiyan ka. Yan. Peter sa Squad, ano, Ilang tapos card? si Aguero, ano tabi? Si tabi. Si Aguero, pati may na pagsalpan niya. Aguero. Tabi. Oh my goodness. Si Benzema. 1, 2, Benzema. 3 to the 4. Benzema Eh, Benzema. si Benzema Ballon d'Or. Si Bes. Siyempre. Bako. Bes. Hindi, manon si ano, Brazil yun natin. Si Alonso, Si Salah. Si Salah. Eh, Ayun si Ronaldo sa Este. si Bale, Pati si Messi. hindi naman tabi, tabi. Ano Bale Dito tabi. si ano. Si Bale, Lewandowski. siya magi. Modric, Rivaldo, ano, yun, yan. Si Muller. si Muller. Hindi, Parang sa kuya. hindi. Germany. Bakit tigbakon galing player? Ulan, May bala. Yusef yun, S ang tabi. Yusef yun. Isa na to. Sige ito. Hindi, alam pa mo lang. Hurricane. Hurricane.
Limit lang, sabi 8 sabi. 8. Ay, dahil, manlubla pa ako ng mga topic mo. Ano, Eh, masarap basta na 8, okay. B, sa ako. Okay. Tapos sa lata, Si Croy! Tapos. Iyan akong marita. Aguero, masutibig kayo. Tama na. Uy, respeto sa nagadan. Kabuha tayo. Si Si Croy, ano? S ang Si tabi. Cruyff is matibay ana. Si Netherlands. Kulon niya tabi. S ang F. E N O G tabi. Si Sai. Si Kulon niya. Ano yun? Ano? Baku. E ang tabi. E para. Ate ba yun eh? Hindi. Bama tabi. Left back ang tabi. Ibrahimovic. Iyo. E ang tabi. Mas matibay kaya Si no. Maradona Alam ka na is. yan, mas matibay pa si Ibrahimovic. Si Iniesta tabi. Ano? Oh, si Maradona SK. Kataning ni Pili. Katanin yung Pili. Go, Talaga. Oh, sunagadan mo si Cruyff kataning ni Maradona. Oh. Mas matibay pa si ano ko. Uy. Matibay na manager, matibay na player. Maradona lapa. Matibay na- manager. Lapa na manager. Si Zidane is. Iyo, isa. Digo, iyo, matibay. Si Figo, naging hero ko magalingan sa... Mas matibay pa yung Philips kayo. About 8 as Si Peter. Si Villa. Uy, grabe ka mag-give na. Malapa mo si Villa. Di pa rin. Si Beres, Ay, paano? si Kokos. Si Santos, Si Conte, F.R. siyempre. Si Santos, o yan na dumang Santos, F.R. Timbak na nga eh. Hindi, maski yun talaga laman ng player. Santos. Ay, uyan na sarong Santos, iyo. Di ba yun? Parang. Walang si Sepan at si Sanchez. Si Pepe. Si Lucio. Si ano, si Lucio ano? S.N. Best defender. Second defender pa siya. So, garede ko araw ano. Sisingay ang batas digdig. Si Mbappe, A.N. Midball. Kasama ni Magdola. Yun o. Ay, oh, design na ito siya. Eh, eh, Sige. mas matibay pa siya yung ano. Ay, lahat. Mas matibay pa siya. Mas matibay pa siya. Yan. Dapat naman yung sundin. Natayang iyan dyan, si Ronaldinho, legend ba? Tapos yung si Aguero sa pinakainutan. Iyo, wala dyan ba si Aguero? Legend kasi, ano. Oo. Ano ko sa inyo? Hindi, bisa si Aguero. Iyo, natabi. Ano yun? Si Beres eh. Si Da Maria. Wala na Kita pa. ini. Sige na. Naging kabili ni ano sa Argentina. Siyempre. Sa Argentina. Si Daddy ko. David. Yun. Si Livia Shane. Goalkeeper. Sa Tek. Nagadana pa na. Mga nagadan. Nasa bay. Kasi sa daw tabi. Di siya man tayo nagigitaw. At lang ka mo Celtics tabi. Celtics ako pero doon kami sa Atlanta. Tingnan ko si ano. Isa. Indian City. Sinigin si Jing. Ano yung malaman na kami tabi. Mag-inip ka na siya kung iya tabi. At lang ka versus Celtics tabi. Ba't sini? Gadan ka. Gadano. Respect. Ano, Vincent. Batas iyan. Wala ka ulang ka sana. Ay, kaman. Wala ka kami pa. 17 sa Ano Leo. yun? Mating ko din natin. Ito niya. Titinula. Guys. Sino? Inula. Vincent, araw mo Alam na ka, gani. Ipag mo masanaan. Titinula. Dali, oh.
sinuga. Sa hindi ka. Bahala ka. Sa dito Sa na. pati na. Hindi man ito araw. Araw mo kinanaga. Araw pala pa niya. Aki. Niligaw. Hindi ko alam na ginula. Niligaw. Boom! Boom, bro. What do you call something? Ibibig ko. Ito nga, nag-decide dyan sa mga iba. Ibibig ko. Sige sa inyo. Bisado. Iyo. Pati mo yan. Ili ko pando ko. Iyo ka talaga. Natanong ko na sa pag-giling daw. Out ang mga bait. Money, money, money. Sa tinte. Sa inyo ng gisong na yun. Boom! Ba yun? Iyo, parang ko pagdala pa pa sa alat na. Uy, si Son. Estado mo yun Oh, eh. so, hindi, man, napakalan. Jules J. Person. Ito sa Rodida. Idulog ka. Idulog ka, oh. Look back on it. Ay, kaya pa sa inyo daw. Okay, do yan. Manager lang yan. Tama, ako. Okay, ba ba? Abuan. Kaya pa si Rodre. Isko Moreno versus Randy. Lagay nung galing sa Ay, Dapaon ka na naman. Ano lang. pala ginto. Ginto. Pala ginto. Ano naman yun? Ito, damot na ako. Iba pa lang si Drummond. Dakol. Anong role pa na niya sa film nung na? What mo? Bago ano power forward o ano? Ano? Wala ko lamang. Subulyak. Nakapi ko na. Hindi ba kaya Moreno? Boom. Golden. Si Lapa. Kako. Si Kako ka. Racist talaga ako. Hindi ka racist ka. Cross. sa inyo, ni ka paglayan. Bagla daw yan. Bisa doon na ito talaga yan. Ang dapat. Alat. After the dapat naman. No, dapat ka. Sino ni orang? Paano man doon ano na rin? David Corcoro. Ano? Yung production yun. Big battery. Ay, very battery. No, si Davis. Si Davis. Basketball. Ano mo ganyan? Basket. Lapa man siya. Yung nilapa na si Nando ko na. Hindi yun yun. Racist naman talaga ako nila. Ay, doon may na-Vincent daw. Pero yung sa'yo niyan, bulan ko, malan. May kabit kayo yun eh. Oo, may kabit. Ay, yun. Ay, dahil nakanet sila. So kabit kayo. So, si Kevin De Niro. Yung makasabot sa mga nila.
Ay ko ate. Ano ka sa Ay tinabangan ka si Cardo pa Ako, gano'n. tinabangan, fiskal. Ay, lugan sa Uy, gano'n, no? Respect. Sa tagadaan. respeto sa mga nagaganan. Hindi mo rin Si Lopez. Ay, Ibinungan. Ano naman yan? Ano na siya sa kalaban ba nga? Si Bagpiti. Si Papitit. Oh, my goodness. Nasa greatest player mo sa ang greatest mo, sinabi eh. Oh. Ganda, nagkakita. Ano ko, babe, ganda siya. Hindi mo na baby, nabas. Yeah. Hindi pa ganun na si Ate. Iyan. Iyan Imbaki. Ano siya sa ito? Laban ng Temato. Si Ulga. Si Bowling. Si Kovic, Karo, pinahiling sa tiny. No, pinahiling. Muli pala si mama mo. Oh my Ay, di ko goodness. na. Ano pa? Anong koto po? Oleo. Abl. Abl. Magpahardo, hindi na. Anong mas magandang koto? Anong mas magandang? Activation o central division? Central o Pacific? Ano magayon? Western or Central? Western, sorry. Western. Ay, training ka. Yun na pa. Dumating na yun sa Denmark. Ay, respect. Dito sa Kataling na makasagot. Oo. Tagadaan. Pero lapak na magkabuhat. Sing Talwin. Arab way. May ipaluha ako yun. Alam niyo sa si Magic Johnson. Si Truman na Truma kaya ako sa bandok na ini. Si Turaman. Doktor na. Johnson. Magic Johnson. Matibay si Magic Johnson dyan sa 3.0. Aba, iyo po ito. Boom! Nakadang. Iba yun talaga. Iba. Iba. Ko dyan umami drain. Sumakin drain. Mark Dating. Ayaw din si Martin. Okay, one of the greatest sa Beatles. Eh, matamlay. Kasi nakabot. Si Lampard. Lahit pa rin. Ay, hindi man ako Sa lahit na sa FF. Mali. Mali. Pakibay sila. Kapuhan talaga dito. Dahil dahil sa Pentro, di sali na. Sige, di baglaon. Kataling yan ni Pepe. Ay, Yan ang si Didi. ay, Hindi na ba ko mo? Kaya kataling ni Pepe. Huli, yan mo. Kataling. Ayan, may kami. may kapi. Kung iba mo, ako tayo. Hindi na kalo. Hindi na to. Kapuhan na ito. Kapay ba yan? Ayan ang pinapati ba yan? Ano? Portugal yun na. Best da, pero masala. Hindi, matagal wala pa ng bibig. Ito tayo ka. Masarap ka. Masarap. Tayo dire.
Hindi na rin. Oo. Di ba parang sorry lang gano'n? Gani, ano Vicente India. Colonia. Kim Jisoo. Kim Jisoo. Umpan. Panda? Si Shidan si Jade. Sinidin si Dean. Oo, sinidin si Dean. Kabuhan na yun. O, si Sinan Sili. Sinidin si Dean. Sinidin si Dean. Hindi din si Jade. Pwede ka. Jade. Ha? Is Jade. Yes, din. O, may Facebook. Yung may Facebook. Wait, wait. Hindi ko muna ni Kuya yun. Si Rivero. Ang design. Si Lydia. Oo, sa si. Tangan ni Juan. Nagsisigo kayo, hindi makapikulo nila eh. Pero, nakalulog kita. Ano ilami sa iPhone sa pagkakuha. Hindi na sa importante rin. Kung di bagyo, Ay, dahil na. Eh, empty. bulog nyo kaya kita ka. Mas malala ini. O sa may digda din. Yan, may yan. Yung banlaw. Ano, Yung di ba si Tota? ay, kanina sa may ni Dagit. Ulit. Wala eh. Oh, eh. Digdi. Oh. Patigit yung tapang namin. Hindi pa pala siya makasama ko. Ay, okay. Kataning na yung kinong na. Si Miro, makaganda ka kaya? Kanyo may buwa kalan. May buwa. Kuya, buwa ting. Kasi si Buating, sobrang gusto na eh. Pag-ibig mo ko sa darang gabi. Crazy na dala. Ika, makulog na rin siya. Sa tanas. Sa tanas. Unang project, Lato-lato. Kaya po na pagkata ano, kataron ng kano. Katulado. Wala mo ko na din. mawag ka. Kung i-motivate si Jefferson, Ay, oh, siyempre si Jefferson. Buhay pa manana din. ganun muna naman. Yung si Jefferson, nagtatawag, palitin mo sa'yo na si Jason Castro. Wala yung magamit. May lahat mo, usay niya ni Carl. Tulda. Si Paul, Si Gulda. Ano niyo, alam. Paano ba yan? ay, makalusong. Bawal yan, bawal yung salami. Ano niyo, adik na. Pintas, nag-adi-adian. Ben, ito ka na mo. Kabuhan niyo, magsampay.
Si Brett Blair. Wrestler. Ay, Carol Jimson. Oo. Lahat character kayo ni kada mag-isa tapos ang hindi minsan kaya. Kasi Sino kayo si Magic? Magic Sarah. Lalo kang makulit na box na umusan mo ano? Umusan mo yung box. Yun, si Pedro. Pero, Sa sitter. Maski yung ako, ay pakinaman. Power forward si iyo tama. Hindi ko kaya. Ano ba rin yung bibiluwang kasi masama. Base 1 iyo nanti nahanap ko. Nakalakas. Kuna ho. May Yung Saturday. top 1. Hindi ko lo top 1 ka. So, Oo, sarap siya ng mood coffee. Si Sam mood na. yun ang FG. Sila, di ba? Ikaw ka sa top 10. Magkape ng crush na ini. Good. Sige na po. Same. Top 10. Si Hakim, top 10. Gwen Russell. Dapat 10 sana degree ako. Top 10. Ano, top 10 eh? Celebrant pa ano yun, talaga dyan. 10 ka. Top 10 sila. Si Junso top 10 lang. Si Siyempre nakalasay na top 10. Oo, yan, okay na. Perfect. Top 20. Yan, nandiyan si Ang grabe na iba sa manok na. Maski ano, maski tisay. si Rotman. Susukan pa din papatao. Si Pipi. Si Taylor eh. Si Duncan, di ba? Oh, yun. Ako ba? Sa round Lordy, kami na rin. si yan, si Kagmo na lang yung sa top 75. Yes! Si KP. Si ano? Si Tracy. Yung si Tracy. Ay, si Tracy na yun. Oo, si Tracy. Charles Berkeley ba? Si Charles. Top 30. Uy, si Bill Walton na kasi. Walters, top 75.
Iyo, ang buong man niya. Dari Jubilee, why? Pero by courage. Ba't gaya mo kung anong buwan? Sige, bin makain tayo. Si Steve na. Ay, pag-tarte, siyempre. George may kami. Possible. Senta. Sige, napagkasi. Boy Leonard, senta. Oo, napagkasi. Pero last initiating decision. Ano ko kaya? Mamambok kaya sa akin? Sa kulturang. Si Mano ini? Si Mano yan? Only part yan. Sinutong usin. Ay, oo, sinutong. Tas-tas sa dikit. Oo. Yan. Matupol. Jerry Best. Low ko mga pagkakapit na respect. Baby, siya mo. Hindi, may gusto. Tapos din. Si Dominic. Top 30, si Kevin. Ayun, Patrick Ewing. Patrick, may dito. Bakit Seth Barton. Top 40 siya. Charles Barkley. Ay, siyempre, aram ka na ko sa'yo. Okay. Perfect. Nagpapakita si Richard. Ay, siya. opening na naman sa Hindi, buka yan. Si Bupalo, ano klase si Bupalo ba? si Anderson, no? Ano Bupalo? Grabe yan. Hall of Famer si Anderson pala. Si Sini. James Murphy. Si Si Bob Pilit sa top 60. Hindi daw kami nangyayin sa tawa. Si White Tabi, nako ako. Si Tugas, ang sintayin nila. Si Damian yun. Si Damian. Bako man ili garong kurang buhon. Top 70 man na. Respectfully. Lima sana dapat sa 75. Uli madamas. Uy, Another iyon yung pack, magtapos sa kanan okay. ni Jeremy Ay, si Sian. Carmelo Anthony. Top 75. Si Antonio Bori, baga ano, Hall of Famer. Si Kevin Garnett sunod sa top 40. Kaya kalbo si Sian. Ini. Si Posel. Ano ang si Bang Abidaya? Si Bang Abidaya, hindi. Ay, nag-trade. Dwayne Wade. Yan! Nice na! Ikat na Ano mga makabaskatan? Yun, Ay, si Sian. Jason Kidd. Russell Westbrook. Ikat na sa top 40. Okay, top 60. Top 60. Muli ang goal niya. O, muli yan. Drexler sunod sa top 50. Sige, Scotty. Sa top 60 pero nasa pinaka good yan. Bumili ka. Even mo na sunod top 60. Kevin Durant. Top 50 din. Si Karl Malone. Bugon ini. Top top 75. Hindi talaga ati ako kambuga. Si Julian Vidal,
Bakit daw ito? Wala na, wala ko sa mga... Si Thompson mo, dito ko lang nalaaw. Yung tapos niya. Ako niya. Dapat na hulman kita Si, mo. si Tomas, nasa pinakalikod. Oh. Nasa top 70 talaga siya. Si Ay, ano muna kayo, Joseph? Let's make a Ano day. ba naman? Kasi ang mga dogs para sa inyo. Apat na dogs. Apat na ako. 2, 3, 4. Sila pa ba? Isay. Okay. Ako naman ako. Makaregis pa lang yung sila ka. Sige. Hindi ako may bike. Nagawa na siya. Ate. Yang digde wala. Ewan sa baga natin ang score na sa Yan, kumusta?
Ay, yan, ay, pag-inom ka. Pag-inom ka. Ulit naman. Hindi ama. Sherry. Isa nga, ibigyan kita ang tanong. Oo, di. Gusto mo? Dapaw na, ikuli. Ang loko. Dapat sa iba na ako ka pinabayad mo. Ha? Sa iba na ako ka pinabayad mo pa. Sabi dapat ko ba sa Bakit ba ito? Kasi bigyan ka na sa iskawat. Bakit bigyan niyo? Utang puso. All I need is you. Ah.
Wow. Na,
Tama.
Alam mo yun? Po.
Sa tray.